Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:01 PM at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Tumaas na naman ang palda niya. Pag tumataas ang palda, lalo na kapag ganitong mga oras, anong nangyayari? Wala, kumakaluntutoy yung ano namin. Yung ano? Dude, hinahangin lang kasi Yung puso namin lumalambot. yung pala ibig sabihin Oo. nung sinasabi mo? Oo, lumalambot ang puso namin. Lumalambot ang puso ninyo. Kasi yung tumataas yung palda, hinahangin. Hinahangin. Kasi nga ang lakas din ng hangin sa pagkakataong ito. Pansin mo ba, dude, recently, parang ang lamig. Ang lamig talaga. Totoo yun. Ano nga minsan may mga gising ako ng mga 8 o'clock, malamig pa 8 o'clock ng umaga sa amin, doon sa bahay namin. tapos, Malamig pa. Malamig pa. Malamig siya sa'yo o malamig lang talaga yung Malamig nararamdaman? yung panahon. Ah. Kaya ginawa ko, niyapos ko siya kagad. Para uminit? Oo, pinatay ko yung aircon. Oo. Para tumagaktak ang ating mga pawis. Hindi tayo magkasakit. Joke lang. Kakaiba na yun, dude, ah. Kinabahan ako para sa kanya. Ang sakit kasi, di ba, pag gising mo ang lamig-lamig. Kahit ngayon naman lamig, masakit sa katawan. Hindi, tsaka malamig din sa likod. Yung ang dami mong lamig-lamig, yung kapag nagpamasahe ka, nakakahiya din sumasahista na Totoo. maramdaman niya na ang daming baku-baku sa likod mo. Ay nako, but anyway, kabisyo, kahit ano pa ang nararamdaman mo, lamig-init man yan, kami na ang bahala sa gabi mo. At para sa iyo, kabisyo naming Mr. Driver, eto na ang pinaka-inaabangan mong announcement namin. Ang announcement para sa... Knows no boundaries! Knows no boundaries! Boundary time na! Mga kabisyo, sa lahat po ng mga driver natin ngayon, lakasan nyo na po mga radyo ninyo dahil mamimigay na po kami ng 1,500 pesos! Handog po yan ng ACS Pride Detergent. Sino ba yan? Partner, ito lang naman. Isa lang naman siyang Joyride rider na maswerteng mag-uwi ng 1,500 pesos. Ay, ang saya naman. Sino yan? Okay, pangalanan na muna natin mga kabisyo. Congratulations sa ating lucky winner ng 1,500 pesos ngayon ng ACS Pride Detergent na si Carlo Buena na may plate number na 318 UNC at isa po siyang Joyride rider. Ulitin ko lang po, Carlo Buena. Carlo Buena. Buenas na buenas ka talaga sa gabing ito at kami pa ni Titan Jello ang nag-announce ng pangalan mo rito. Kaya ano pang hinihintay mo? Sugod ka na dito sa Love Radio at pag humarap ka sa guard namin, yan ang PSG namin. Alam mo kung ano ibig sabihin ng PSG? Yes. Ano? Poging Security Guard. Yon! So, lapitan mo lang yung guard namin at pumasok ka na dito sa booth ng Love Radio kung saan makikita mo ang pinakamaganda at pinakapoging DJs ng Love Radio. Tapos, mayaman din kami. Kasi may 1.5 kami na ibibigay sa'yo. In Yes. fairness naman sa atin, no, dami natin pinamimigay dito sa Love Radio. Araw-araw. Kulang na lang pamigay din natin si Kim Chino tsaka si Marathon, no? Sa inyo na. Sa inyo na sila. Oh. Pero syempre, kailangan may bigay muna kayo sa amin. Ayan, ang 1.5 na yan at ang Love Knows No Boundaries ay hatid sa atin ng ACS Pride Detergent. At syempre, kabisyo, huwag kang magpapahuli, magpalista ka na para sa Love Knows No Boundaries. At eto na po, hindi na natin patatagalin pa ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello.
Nang dahil sa 300 pesos, nakapagtapos ako. Magkano baon mo dati? Depende. Kapag elementary, high school, college, iba yan. Naranasan ko 20 Per day? per day. Wow. Anong era to? Mga siguro, 20... Shucks, I feel so old. Ba't ikaw rin naman nagbaon ka siguro ng 20 o 50? Dude, pag ganyan mga 1990 something. pag may mga bata, I mean, kapag may nagsasabi sa akin na nag-aral sila mga 2000, nakaka-relate naman ako, pero parang feeling ko hindi ako nag-start ng ganong age. Nag-start ako mag-aral mga 1990 something eh. Oo. Ay, so Pero 20. ano naman, 20, oo, 20. Tapos college, magkano? Malaki-laki na, mga 120 gano'n, nadagdagan ng 100. Wow. 120. Pero ano Kulang oo, parang Depende sa university yung pinapasukan mo. Tsaka depende sa peer pressure. Yes. Kasi marami dyan sa mga estudyante na talagang bubuyuin ka. Kain Yes. tayo sa ganitong Tama. restaurant, ganyan. At kung hindi ka magaling mag-no, o humindi, ay, panigurado wala kang maiipon. Totoo yan. So anyway, Kabisyo, abangan natin kung paano na-survive ng ating sender ang 300 pesos na baon niya na makapagtapos siya ng pag-aaral. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!